What is up mga koys? Welcome back to another vlog. It's Yuki na naman. Back at it again with another video. Huh? Back at it again with another video. It's like that. So karon no, daghan na ko tana sa inyo ha kung unsa na ako pag-edit ang akong videos, giunsa na ako pag-edit akong thumbnail, unsa gamit ako ng editor, unsa akong pag-edit, something like that, something like this. And today, it's time to share my knowledge. Charot, no? So wala pa nakabalo, no? Asa ko ga-edit, dili ko sa laptop ga-edit. Kaya wala man ko yung laptop. So, I'm so poor. So, ga-edit ko is sa cellphone lang. And today, tudloan ta mo, kung giunsa na ako pag-edit akong thumbnail, just like this. Tudloan ta mo unsa ako na pag-edit in 3, 2, 1, let's go. So what is up mga guys, no? Karon tuturuan ko kayo kung paano mag-edit ng thumbnail nyo sa YouTube gamit lamang ang PicsArt. So, mga ito na dire karon guys, no? Pangitaon na itong PicsArt. Siyempre, pangitaon na ito ang PicsArt. Alright, nandito na pala yung PicsArt. Bakit ang tanga-tanga ko? Alright. So, first, kung gusto kang tsada content, kung gusto kang tsada ng thumbnail, siyempre, pili ka dire o background. Alright. Pili ka lang anong kulay yung gusto mo dyan. Ako pipiliin ko itong yellow kasi ito yung favorite color ko. And pagkatapos na nandito ka na sa PicsArt, na-pick mo na yung color yellow, just click this or tap these tools and then punta ka sa crop and choose 16:9. Alright. So ito yung 16:9 kasi ito yung standard size ng YouTube thumbnail. Alright. Click nyo yung check. So dito na meron na kayong 16:9 na blanco. Then ang gagawin mo ay add photo. Tap nyo yung add photo at dito makikita nyo lahat ng photos nyo doon sa storage nyo. Yan, marami yung mga screenshot yan. Pipiliin kong photo ngayon ay eto. At pwede ka rin pumili ng marami pero ngayon iisa-isahin muna natin. Add mo yun. Tsaka nandito na. So ang gagawin mo dyan, gusto mong mawala tong background, gusto mong matira ikaw lang. So click mo itong sa taas, itong parang eraser na to. Click mo yan. And then, dito, meron kang two options. You can either erase it manually. Click nyo yung erase at pwede kang something like ganito. Or, pwede ka ring press select at i-click nyo yung person. At automatically, ikaw lang yung maiiwan dyan. Ikaw na lang talaga sa litrato, sa picture. At yung background mo, wala na. Ayan, ganyan. Pero hindi siya perfect na pagka ganun. So, kailangan mo rin siyang i-adjust. Alright, i-adjust mo. Ako, ginaganto ko para mas ma-adjust ko. Ayan. Mo lang dyan at add photo ka naman. Ayan. Eto. Add natin yan. Ganyan. Ayan. So, ang gagawin ko dito, yung capacity niya, gaganyan ko. Pero, saka muna natin gagawin yan. I-erase natin to manually. Alright, erase.
gagawin dito next, click nyo yung brush. Ayan, brush. Ito. Set nyo yung size 20 plus or 21. Okay na yun. Click white. And then, pwede mo na siyang i-draw sa gilid. Kayahin nyo lang to. Click nyo yung text, lalagay nyo anong title ng vlog nyo. Lalagay nyo yung title. Eating Kamyas Challenge. Ayan. Kailangan maging catchy yung title nyo. Ayan, so check nyo na and save. So save. Ganun lang ka-easy guys, ganun lang. Alright, so guys, kanano nakabaro na mo sa ako yun sa ako pag-edit ng ako ang YouTube thumbnail. Next time to doon mo yun. Unsa ako na pag-edit ang ako ang videos using one app only, no? So bear with me. See you next time. God bless.